Police report, dalawa patay sa pananaksak habang natutulog sa Villasis, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ang pananaksak ng isang hindi pa natutugis na suspect dito sa Barangay Piaz, Villasis, Pangasinan, gabi ng Mayo 31. Patay ang isang 40 anyos na babae at ang kasamang 42 anyos na lalaki matapos silang pagsasaksakin habang natutulog sa loob ng isang bahay sa naturang barangay. Ayon sa po ng investigasyon ng Villasis Police Station, naging balumano ang dalawang saksi sa malalakas na sigaw mula sa isang bahay. Nang kanilang tignan at tumambad ang suspect na umano'y paulit-ulit na sinaksak ang dalawang biktima habang natutulog. Tumakas sa likurang bahagi ng bahay ang suspect dala ang gamit na patalim. Kalaunan na kinilala itong dating kasintahan ng babaeng biktima kapag nagtamo ng maraming saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ng mga biktima na sanhi ng kanilang agarang pagkamatay. Isa sa mga tinitignang anggulo ng mga otoridad ay posibleng krimen na may kaugnayan sa personal na relasyon na crime of passion, subalit patuloy pa itong iniimbestigahan. Sa panayam ng IFM News tigupan sa pamilya ng isa sa mga nasawi, umaasa silang mabibigyan ng hustisyang sinapit ng kanilang kaanak katagad na matugis ng mga otoridad ang suspect para panagutan ng ginawang krimen. Yung may tumatawag, yung narinig ko na yung patay na, ay nako. Yung ginawa yung mga anak niya, sila lang una, nagtakbuhan sila pumunta. Nakahandusay na. Sana madagip na siya para panagutan niya ang ginawa niya. Sa ngayon, humihingi ng privacy ang pamilya ng mga biktima. Kasama mo mula rito sa IFM News Tigupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM